Barangay Love Stories. Love Stories. Walang nanay ang nanaisin na lumaki ang kanyang mga anak na hindi buo ang pamilya. Matitiis niya ang pananakit at panloloko ng kanyang asawa para lang manatili silang buo at magkakasama. Ikaw kapuso, hanggang saan ang kaya mong tiisin para lamang manatili kayong buo ng iyong pamilya? Dear Papa Dudut, kung ang haligi ng tahanan ay handang maging matatag at magbanat ng buto, maibigay lamang ang pangangailangan ng pamilya, ang ilaw naman ng tahanan ay handang gawin ang lahat ng sakripisyo at tanggapin ang sakit, mapanatili lamang ang liwanag sa tahanan at makitang buo ang pamilya. Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Chari. Isa akong online seller, 32 years old at may 2 anak. Dito ako nakatira sa mga magulang ko sa Camarines Sur. Pareho na silang matanda at pareho ring mahilig makinig ng radyo. Sa kanila ko talaga na-discover ang inyong programa na Barangay Love Stories. Si Mama rin ang nagsuggest na sumulat ako sa inyo para magbahagi ng aking kwento. Papa Dudut, alam ko na medyo tipikal ng nangyayari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pero kagaya ng ating mga kabarangay na nagpapadala ng sulat sa inyo, ay gusto ko ring maging inspirasyon itong kwento ko at makapag-iwan ng aral sa mga nakikinig ngayon. Bago kami nagpakasal ng asawa kong si Steven, ay napakarami na po naming pagsubok na pinagdaanan, Papa Dudut. Mga pagsubok na madalas ay paulit-ulit na lamang. Hindi ko nga alam kung pagsubok pa ba talaga yon o hindi na. Dahil parang mga senyales na yon na dapat noon pa lamang ay bumitaw na ako. Sa college nagsimula ang relasyon namin ni Steven. Sa unang taon, Papa Dudut, ng aming pagsasama ay doon po nagkaroon ng mga pagsubok. Dahil parang mga senyales na yon na dapat noon pa lamang ay bumitaw na ako. Sa unang taon pa lamang ay ilang beses na kami nag-away at muntikan nang maghiwalay nang dahil sa pambababae niya. Pero dahil mahal ko siya ay palagi ko siyang pinapatawad sa tuwing sinusuyo na niya ako. Hanggang sa makasal na nga kami at bumuo ng pamilya. Sa unang taon namin bilang mag-asawa ay naging maayos naman ang lahat hanggang sa magkaroon na kami ng 2 anak, Papa Dudut. Doon ay muling nagsimulang bumalik ang pambababae ng asawa ko. Pero baka matagal na rin niya akong ginagawa yon, Papa Dudut. Baka noon ko lang din talaga siya nahuli. Problema mo, Chari? Bakit bigla ka nalang sumusugod malapit doon sa pinagtatrabuhan ko? Pinuntahan mo pa ako sa restaurant na yon. Bakit? Masama na bang puntahan ng asawa ko ngayon? Hindi, pero sana hindi ka gumawa ng skandalo doon. Hindi ako mag-eskandalo kung hindi ko kayo mahuhuling naglalandian ng maharot mong kaopisina. Ayan ka na naman eh. Pinagbibintangan mo na naman ako. Pagbibintang pa rin ba ang tawag kahit may hawak na akong ebidensya ng pambababae mo? Tama na nga. Magpahinga na lang tayo dahil pagod ako sa trabaho. O tapos ngayon tatalikuran mo na naman ako? Iiwasan mo na naman ang topic na to kapag nahuhuli na kita? Huwag na kasi natin palakihin to, Chari. Wala lang naman kung ano yung nakita mo sa amin. Wala lang? Kahit nabasa ko sa mga chat nyo kung paano kayo maglandian na 2? Eh bakit kasi naikialam ko sa Facebook account ko? So ngayon, kasalanan ko pa na naiwan mong nakalogin sa laptop ko ang account mo? Kaya nabasa ko ang real-time landian chat nyo ng babae mo? Kung paano kayo magpalitan ng mga I miss you at I love you kahit nasa loob lang kayo ng opisina nyo? Pasalamat ka nga't hindi ko diniretso sa HR tong issue na to eh. Dahil sigurado ako na pareho kayong mawawala ng trabaho. Ay, okay, fine, sorry na. Itigil na natin ang usapan at pag-aaway na to dahil naririndi na ako sa'yo. Kung naririndi ka na sa bunganga ako napapagod na ako sa panggagago mo sa akin ng paulit-ulit. Hindi ba tayo mag-asawa, babaero ka na? Ngayong kasal na tayo at may 2 anak, hindi ka pa rin nagbabago. Ano bang akala mo sa akin, Steven?
Ano gusto mong mangyari ngayon? Ang maghiwalay na tayong dalawa! Iiwan mo ako? Aalis ka ng bahay na to? Oo! Dahil sobrang nakakapagod ka na! Nakakasawa na yung ganitong paulit-ulit natin pinag-aawayan! Kaya mabuti pa siguro umalis na lang kami dito ng mga anak natin! Chari, saan ka pupunta? Mag-iimpake na ako ng mga gamit ng anak natin! Isasama ko sila sa pag-alis ko! Bahala ka sa buhay mo, leche ka! Chari, bumalik ka dito! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Chari, ano ba? Papa Dudut, matagal ko nang pinaghihinalaan na may kakaiba sa katrabahong babae ng asawa ko. May iba kasing katrabaho si Steven na nasa friend list ko sa Facebook. At may nakikita ako mga uploaded pictures nila sa opisina o kapag kumakain sila sa labas ng magkakasama. Napansin ko kagad na palaging katabi ni Steven ang kaopisina niyang babae na kabit niya. Hanggang sa nahuli ko na nga na totoo ang lahat ng hinala ko nang makita ko yon sa Facebook account niya. Hindi ko po ugaling mag-check o makialam ng mga personal na gamit ng asawa ko, Papa Dudut. Pero ng araw na yon ay nagkataon lang na nahuli ko siya dahil ginamit ko ang laptop namin para sa isang project ng anak ko. Nakalagin ang Facebook account niya doon at kitang-kita ko ang pagchat-chat nila sa isa't isa ng babae niya. Nabasa ko noon na sabay daw silang magla-lunch sa isang malapit na kainan sa opisina nila. Hindi na ako nagdalawang isip na sumugod sa lugar na yon, Papa Dudut. At nakita ko nga silang dalawa na magkasama at masayang sabay na kumakain doon. Nagawa kong sampalin ng babae ni Papa Dudut. Pagkatapos na naging pagtatalo namin ni Steven ay kaagad kong inimpake ang mga gamit namin ng dalawa kong anak. Pinigilan pa ako ni Steven na umalis ng bahay namin pero nagmatigas ako at iniwanan ko siya. Sinundo ko ang dalawang anak namin sa school bago ko umuwi ng bahay ng mga magulang ko. Hindi yon ang unang beses na umuwi ako ng dahil sa pagkatalo naming mag-asawa. Kaya hindi na nagulat sina Mama at Papa nang sabihin ko ang mga nangyari sa amin ni Steven. Pumayag naman sila na doon kami tumira ng mga anak ko ng ilang araw, Papa Dudut. Bingi ka ba? Hindi mo ba naiintindihan ang sinabi ko? Ayaw ka na nga makita ng anak ko, kaya umalis ka na dito sa harap ng pamamahay namin. Mama, nakikiusap po ako sa inyo. Kahit sandali ko lang po makausap si Chari. Hihingi lang po ako ng sorry sa kanya. Steve, wag kang lalabas para kausapin yung lalaking yan. Pero ilang araw na rin po siyang hindi nakikita ng mga anak namin. Uy, ano naman? Paggising ng mga bata, ipapahatid ko sila sa bahay ng asawa mo para magkita-kita sila. Pero ikaw, ayokong kakausapin mo yung lalaki na yan. Bakit naman po, Mama? Anong bakit? Akala mo hindi ko alam yung ganyang mukha mo? Ngayong nakalipas na ang ilang araw, sigurado ako na wala na kagad yung galit na nararamdaman mo dahil sa panloloko ng tarantado mong asawa. Mama, wag niyo naman po siyang pagsalitaan ng ganyan. Oh, ayan na nga ba sinasabi ko eh. Lumalambot ka na naman, Chari. Wala pa nga isang linggo mula nung mahuli mo yung asawa mo na may ibang kinalolokohang babae, balak mo na kagad patawarin? Mag-uusap lang naman po kami. Mag-uusap? Ay naku, Chari ha! Huwag mo akong dinadaan sa pakunwa-kunwari na mag-uusap lang kayong dalawa. Pasalamat nga yung lalaki na yan at wala dito ang papa mo eh. Kung hindi ay nako, uuwi yan sa mami niya na may black eye na naman. Chari, mahal! Alam kong nandyan ka! Kausapin mo naman ako, please! Chari, nagsisisi na ako sa kasalanan ko. Hindi na talaga ako uulit. Makulit talaga yung tarantadong asawa mo na yan ah. Ma, sabi nang wag niyo pong murahin ang asawa ko. Asawa ko pa rin po siya. Uy, totoo naman ang sinasabi ko. Nakakahiya sa mga kapitbahay natin ang ginagawa niyang eskandalo. Alam na alam pa naman nila na babaero yung asawa mo. Kung bakit naman kasi hindi ka nakikinig sa amin ng tatay mo eh. Sinabi na namin sa'yo na wag mong pakakasalan ng lalaking yan dahil nga… Hoy, Chari! Abi, saan ka mapupunta? Sa labas po ng bahay. Kakausapin ko lang po ang asawa ko sandali. Ay, ewan ko sa'yo babae ka. Kanino mo ba naman ay ang katigasan ng ulo mo at katangahan ng puso mo? Bahala ka nga sa buhay mo! Papa Dudut, naiintindihan ko naman ang reaksyon ni Mama dahil sa ginawa sa akin ni Steven.
Hindi nga kasi yon ang unang beses na umuwi ako sa bahay nila ni Papa pagkatapos naming mag-away ng asawa ko. Kagaya nga ng sabi ni Mama, ilang ulit din nila akong pinapaalalahanan ni Papa noon bago kami magpakasal ni Steven. Naging witness kasi sila kung papaano at ilang beses akong nasaktan ni Steven noong magkarelasyon pa lamang kami bilang magkasintahan. Mabait lang talaga ang mga magulang ko kaya kahit na hindi nila gusto si Steven para sa akin ay hinahayaan pa rin nila ako na makasal sa asawa ko. Ayaw naman daw kasi nilang maging kontrabida sa buhay ko at kontrahin kung anuman ang gusto ko talagang gawin. Kaya naman sinusuportahan pa rin nila ang mga bagay na magpapasaya sa akin tulad ng pagpapakasal ko noon sa lalaking mahal ko. 2 linggo din kaming tumira ng mga anak ko sa bahay ng mga magulang ko, Papa Dudut. At sa mga linggo na yon ay halos araw-araw akong sinusuyo ni Steven para magkaayos ulit kaming dalawa. Kung ang mga magulang ko lang ang masusunod, ayaw nila akong pabalikin pa kay Steven. Kaya naman daw nila akong tulungan na suportahan ng pag-aaral ng mga anak ko dahil wala akong trabaho ng panahon na yon. Pero dahil ayoko rin na lumaki ang mga anak ko na sira ang kanilang pamilya, ay pumayag na ako na magkabalikan kami ni Steven. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nalaman ko mula sa isang katrabaho ni Steven na nag-resign na raw sa kumpanya nila ang kabit ng asawa ko. Nahiya siguro kasi kumalat din sa opisina nila na isa siyang kabit. Pinakita naman sa akin ni Steven na wala na siyang ibang kinakalokohan na babae dahil binigay niya ang password ng mga social media account niya sa akin. Pero dahil hindi ko nga ugali ang makialam ng mga personal na gamit niya ay hindi ko rin yon sinubukan na i-check pa. Siguro ay natatakot lang din ako na baka may iba pa akong makita at malaman kapag chinek ko ang social media account niya. May ilang buwan na lumipas noon na naging maayos naman ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Hanggang sa kinailangan siyang ipadala ng kumpanya nila sa Dayangdang, Naga, Camarines Sur. At doon daw muna siya magtatrabaho sa loob ng 3 buwan. Sinabi ni Steven sa akin na doon muna siya uuwi pansamantala sa bahay ng mami niya dahil mas malapit yon sa pagtatrabahuhan niya. Pero dahil hindi pa buwabalik ang buong tiwala ko sa kanya ay sinabi ko na sasama kami sa kanya ng mga anak ko. Nagkataon naman na bakasyon na sa school ng mga anak namin kaya maisasama ko sila. Pumayag na rin po si Steven sa gusto kong mangyari, Papa Dudut. At kahit na hindi ko talaga kasundo ang mami niya ay lumipat muna kami doon kasama ang mga anak namin ng asawa ko. Eto ang kape mo, mahal. Salamat. Hindi ka pa ba malilate sa opisina ng ganitong oras? Hindi ba 8 AM ang pasok mo? Magsi 7:20 na sa orasan natin, oh. Hindi pa, mahal. Malapit lang kasi talaga dito yung opisina namin. Pwede pa nga kitang sabayan mamaya sa paliligo mo eh. Sira! Mag-almusal ka na nga lang dyan para hindi ka maghabol ng oras mamaya. Chari! Ikaw ba ang naglaban nitong kumot at punda ng mga unan ko? Opo, Mami. Nakita ko po kasi yan kahapon na nakatambak sa labahin. Kaya sinabay ko na po sa mga nilalaban ko. Ano bang sabon ang ginamit mo dito at nangangati ang balat ko nang nilagay ko dito sa higaan ko? Yung kasama po sa ginrocery ko nung isang araw. Hindi naman po ako nagpapalit ng sabong panlaba. Eh bakit yun ang ginamit mong panglaba dito sa kumot ko at mga punta ng unan? Yun po kasi ang palagi kong ginagamit kahit dati pa. Hindi mo ba alam na ayoko sa sabon na yon? Makati sa balat! Tapos wala pang bango na naiiwan sa mga gamit na nilalabhan. Pasensya na po, Mami. Hindi ko po alam. Sa susunod kasi, huwag kang basta-basta nakikialam ng mga gamit dito. Nakakalimutan mo yatang hindi mo naman bahay to. Mami, hindi naman po alam ni Chari na allergic pala kayo sa sabong panlabang ginagamit niya. Hindi ako allergic doon. Pangit lang talaga ang sabon na yon. Nakita nyo ba na may ganong sabon dito sa bahay? Di ba wala? Dahil nga hindi maganda talagang gamitin nyo na panlaba. Kita mo nga oh, hindi man lang kumapit dito sa nilabhan ng asawa mong amoy ng sabon.
Amoy kulob at parang hindi naarawan. Hayaan nyo na po yan, Mami. Kung gusto nyo po, ibibili ko na lang po kayo ng bagong kumot at punda ng mga unan. Wag na! Hindi na kailangan. Lalabang ko na lang ang mga to. Kung bakit naman kasi ang daming pakialamera dito sa bahay ko. Oh, pagpasensya mo na lang muna si Mami. Alam mo naman na maselan talaga yun pagdating sa paglalaba. Ano pa bang magagawa ko? Dito tayo nakatira sa kanya ngayon eh. Sabi ko naman kasi sa'yo, doon na lang tayo sa bahay natin kasama ang mga bata. 3 buwan lang naman ako sa bagong bukas na opisina namin. Uuwi din naman ako tuwing weekend para makasama kayo ng mga bata. Ah, hindi. Gusto ko pa rin yung nababantayan kita. Mahirap na kasi baka malingat lang ako ng konti. May haliparot ng higad ang kaagad na dumikit sa'yo. Naglipana pa naman dito sa paligid ang mga linta at ahas na mahilig dumikit at pumulupot sa mga lalaking may asawa na. Papadudot, noong nakilala ko ang mami ni Steven ay ramdam ko kaagad na hindi ako nito masyadong gusto. Matagal na itong byuda at solong anak lamang nito ang asawa ko. Mas sumumapa ang pakikitungo nito sa akin noong bumukod na kami ng bahay ni Steven pagkatapos naming ikasal. Inisip ko noon na baka hindi gusto ng mami ni Steven dahil ayaw nitong mamuhay ng mag-isa. Pero syempre gusto rin ni Steven na may solo kaming bahay. Kaya kahit nagtatampo ang mami niya noon, ay tinuloy pa rin niya ang plano na kumuha ng bahay na para sa amin. Mabait naman si mami sa mga anak ko, Papa Dudut. Mula nga nang tumira muna kami sa kanila ni Steven dahil mas malapit yon sa trabaho niya ay palaging ini-spoil ni mami ang mga anak ko. Bibigyan niya ito ng laruan, mga pagkain na gusto ng mga bata. Hindi ko naman masaway si mami dahil baka masamain pa nito ang sasabihin ko. Karamihan kasi sa ibinibigay nito sa mga anak ko ay mga junk foods, Papa Dudut. At yun ang pinakaayaw ko sa lahat na kinakain ng mga bata. Kaya kay Steven ko na lang pinapasabi ang gusto kong iparating sa mami niya. Sa unang buwan namin doon ay wala akong naging masyadong problema maliban sa mami ni Steven. Nabubuo na rin muli ang tiwala ko para sa asawa ko. Kaya nga lang kung kailan naman magiging maayos na ulit ang relasyon naming dalawa noon, ay saka naman ako may mapapansing mali sa asawa ko. Gising pa pala ang maganda at sexy kong misis ah. Pakis nga ako sa mahal ko. Pwede ba, Steven? Umayos ka nga! Alam mo ba kung anong oras na? O bakit? Sira ba ang lahat ng orasan natin dito sa bahay? Makipag-usap ka sa akin ng maayos, ha? Kung hindi, sasampalin kita para matanggal yung kalasingan mo. Eto namang mahal ko, masyadong mainit ang ulo. Paano hindi iinit ang ulo ko? Madaling araw na, Steven! Nag-text naman ako sa'yo kanina na malilate ako ng uwi, di ba? Oo, pero isang text lang yon at hindi mo na sinagot pa ang mga teksto tawag ko sa'yo. Nag-overtime nga kasi ako kaya inabot na kami ng halos madaling araw doon sa trabaho. Pwede ba? Huwag mo nga akong gawing tanga. Overtime na hanggang madaling araw, tapos uuwi ka ng lasing dito sa bahay? Sa nag-i-ambos namin pagkatapos namin mag-overtime kaya hindi na ako nakatanggi. Bakit hindi ka man lang nag-message sa akin na sa inuman pala ng alak ang diretsyo nyo pagkatapos ng overtime nyo? Nalobat ang phone ko kaya hindi na ako nakapag-text. Ang dami mong dahilan pero lahat naman hindi ka panipaniwala. Anong gusto mo sabihin ko? Kapag sinasagot ko ang tanong mo, nagagalit ka. Kapag naman hindi ako sumagot, mas nagagalit ka. Gusto kong sabihin mo sa akin kung ano ang totoo. Sa'yo nga ang totoo, Chari. Nag-overtime ako sa trabaho kaya na-late na ako ng uwi. Dami mo sinasabi. Palagi mo na lang sinasabi na nag-overtime ka, pero sa mga payslip na binibigay mo sa akin, wala namang lumalabas na may binabayarang overtime sa'yo! Ano yon, Steven? May nakahiwalay ba na payslip para dyan sa sinasabi mong overtime mo? Hoy! Ano ba yung mga pagsisigawan yung dalawa talagang sa madaling araw niyo pa ginagawa? Hindi na kayo nahiya sa mga kapitbahay, lalo ka na, Chari! Ang lakas-lakas ang bunganga mo! Eto po kasing anak nyo. May overtime daw sa trabaho pero umuwi na naman ng lasing. Ano naman kung umuwi ng lasing yung anak ko?
ko. Pera naman niya ang ginagamit niya pambili ng alak niya. Ang point ko lang naman dito, Mami, overtime po ang paalam sa akin ni Steven. Overtime sa trabaho at hindi sa inuman. Eh bakit mo ako pinagtataasan ng boses, babae ka? Wala kang karapatan na sigaw-sigawan ako dito sa loob ng pamamahay ko, ha? Hindi ko po kayo sinisigawan. Pinapaliwanag ko lang po sa inyo ng mas malinaw ang nangyayari sa aming mag-asawa. Ikaw ang hindi nakakaintindi dyan sa sinasabi mo. Sariling pera ng anak ko ang ginagastos niya kaya wala kang karapatan na makialam sa kanya. Mami, tama na po yan. Magpahinga na po kayo at hayaan nyo na lang po kami ni Chari dito. Yang asawa mo eh. Akala mo kung sino? Sige na po, Mami. Pumasok na lang po ulit kayo sa kwarto nyo. Baka po magising pa ang mga bata dahil sa ingay natin tatlo. Pagsabihan mo yung asawa mo, Steven. Wala na sa lugar ang mga sinasabi niya. Akala niya yata senyorita siya rito sa pamamahay ko? Hindi na nahiya sa mga kapitbahay? Buisit! Papa Dudut, sa tuwing mag-aaway kaming mag-asawa ay palaging umeeksena sa amin ang mami ni Steven. Lalo lang tuloy gumugulo ang lahat dahil si Steven ang kinakampihan nito kahit ang asawa ko naman ang may mali. Siyempre si Steven ang anak at ayaw ni mami sa akin. Ako tuloy ang madalas na nakakawawa sa loob ng bahay ni mami. Kasi kapag pinagtutulungan nila ako ay hindi na ako masyadong makasagot sa kanilang dalawa. Si Steven lang naman ang gusto kong makausap pero palaging umeeksena si mami sa amin, Papa Dudut. Palagi po niyang pinamumuka na wala ako sa sarili kong pamamahay. Hindi na nga rin ako makakilos ng maayos lalo na sa mga simpleng gawaing bahay. Tapos hindi ko rin makausap pa ng maayos ang asawa ko. Mami sa akin na pera ni Steven ang bubuhay sa pamilya namin. Dati naman ay may trabaho ako, Papa Dudut, pero mula nang ipanganak ko ang bunso namin ni Steven ay pinakiusapan niya akong huminto sa pagtatrabaho at asikasuhin na lamang sila ng mga anak ko. Ayaw ko talaga sanang gawin yon dahil gusto ko na may sarili pa rin akong pera. Pero dahil naging mapilit ang asawa ko sa pakiusap niya ay sumunod na lamang ako sa gusto niyang mangyari. Pero hindi ko po inaasahan na ang pagiging housewife ko pa pala ang magiging dahilan para maliitin ako ng mami ng asawa ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mas lumala na nga po ang away namin mag-asawa sa paglipas pa ng mga araw. Halos araw-araw na kasing umuwi ng madaling araw sa bahay si Steven. Hanggang sa mahuli ko na naman siyang may ibang babae na kinakalokohan. Hapon yon nang maisipang kong puntahan si Steven malapit sa pinagtatrabahuhan niya. Sinama ko pa ang dalawang anak ko para makapasyal na rin kami at maiwasan ang stress na ibinibigay ni mami sa akin sa bahay. Nabanggit ni Steven ang address noon ng kanilang opisina kaya nagstay kami ng mga bata sa malapit na kainan doon. Pero ang hindi ko inaasahan ng panganay ko pang anak na 11 years old ang makakakita kay Steven na may kaakbay na isang babae habang naglalakad. Hindi ko sila sinugod, Papa Dudut, at sobrang pinigilan ko ang sarili ko na gumawa ng gulo. Dahil na rin sa kasama ko ang mga anak ko ng oras na yon. Pero malakas kong sinigaw ang pangalan ng babaero kong asawa para makuha ang atensyon nila ng babae niya. At nang lumingon sila sa amin at makita ako ni Steven, kaagad na ako naglakad palayo at sumakay na kami ng tricycle ng anak ko. Umuwi kami sa bahay ng mga anak ko, Papa Dudut, at mabilis kong inimpake ang mga gamit namin habang si Mami ay paulit-ulit na nagtatanong noon kung bakit daw ba kami aalis. Sinabi ko na nahuli ko na naman si Steven na may ibang kinakalokohang babae. Sinabi pa ni Mami na baka kaibigan o kaopisina lang daw yon ni Steven. Sinabi niya rin na kung aalis daw ako ay iwan ko raw sa kanya mga bata. Siyempre hindi ako pumayag, Papa Dudut, at tumuloy na kaming umalis na mga anak ko at dumiretso kami sa bahay ng mga magulang ko. Sinabi ko na naman sa'yo na huwag mo nang balikan ng lalaking yan dahil hindi na magbabago yan. Nangako naman po kasi si Steven na hindi na siya uli
beses na bang napako ang mga pangako niya sa'yo? Napakatarantado talaga ng asawa mong yan, Chari! Huwag lang talaga makapunta-punta yan dito sa bahay dahil babasagin ko ang bungo niya! Papa, huwag niyo naman po sanang gawin yan. Asawa ko pa rin po si Steven. Kaya papayag ka na lang na gawin niya ng paulit-ulit yung pambababae niya? Kaya ka palaging niloloko ng asawa mo dahil ginagawa mong tanga ang sarili mo, Chari. Hindi naman po sa ganun, Mama. Ayoko lang po na masira ang pamilya namin. Ayokong lumaki ang mga anak ko na hiwalay ang mga magulang nila. Anak, hindi ka namin pinalaki at pinag-aral ng mama mo para gawin lang tanga ng asawa mo. Kaya dapat talaga sa kanya. Tinuturuan ng leksyon para matuto. Chari! Chari, ako to si Steven! Buksan mo itong pinto, mag-usap tayo, please! O, ayan na. Ayan na yung tarantado mong Chari, asawa. please, kausapin mo ako! Papa! Alam ko na nandiyan ka sa loob ng bahay! Tuturuan kong tarantadong Buksan mo itong lalaki pinto, na yun please! kung paano dapat nirerespeto ang asawa niya. Hayaan mo na lang ang papa mo sa gagawin niya, Chari. Papa, sandali lang po! O, ikaw! Ano pa bang gusto mong sabihin sa anak ko? Papa, kailangan ko lang po makausap si Chari. Gusto ko lang po humingi ng sorry sa kanya. Sorry lang palang sasabihin mo sa anak ko? Para sa ilang beses mo ng panloloko sa kanya? Pwes, eto ang sagot niya dyan sa paulit-ulit na pagsasorry at panloloko mo! Papa! Ikaw tarantado ang lalaki ka! Ilang taon naming inalagaan at minahal ang anak namin! Kaya wala kang karapatan na saktan at lakuhin siya ng paulit-ulit! Papa, tama na po, please! Chari, ano ba? Umalis ka nga dyan sa harapan ng babaero mong asawa! Chari! Pumasok ka na sa loob ng bahay! Kung ayaw mong pati ikaw, masaktan mo na dito! Kung bubugbugin niyo po si Steven, ako na lang po ang unahin niyo, Papa! Dahil sa tuwing sasaktan niyo siya, para niyo na rin po akong sinasaktan! Ano ba yung sinasabi mo, Chari? Kanina lang umiiyak ka, di ba? Nang dahil sa manloloko sa'yo ng asawa mo. Tapos ngayon pinagtatanggol mo na siya. Ano ba talagang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ang paulit-ulit kang gaguhin ng asawa mo? Para mo na rin sinabi sa amin ng mama mo na sana hindi ka na lang namin binuhay dahil... Ano nangyayari sa'yo? Sumasakit ang bato ko at parang nahihilo ako. Ay nako, halika na nga muna doon sa loob ng bahay at baka mamaya tumaas na naman ang presyo ng dugo mo. Mama, tutulungan ko na po kayo sa pag-alalay kay Papa. Huwag na huwag mo akong hahawakan, Chari. At ito ang tatandaan mo. Subukan mo pa bumalik din sa tarantado mong asawa. Kahit kailan, hindi ka na makakatungtong pabalik sa bahay na to! Papadudot sa kabila ng pagbabanta sa akin ni Papa ay nakipagbalikan pa rin ako kay Steven. Wala mahal ko talaga siya at ayoko masira ang pamilya namin. Kaya nagpadala akong muli sa pagsuyon na ginawa niya sa akin at nang dahil doon, Papadudot, sobrang nagalit ang mga magulang ko sa akin. Kaya nang gabi rin na yon ay umalis kami sa bahay ni Steven kasama ng mga anak ko. Pero doon na po kami umuwi sa sarili naming bahay, Papadudot. Nang magkausap kami mag-asawa ay sinabi ko na ayoko nang tumira sa bahay ng mami niya. At kung gusto niyang magkaayos kaming pamilya, mag-uuwian na lamang siya sa trabaho at sa bahay namin araw-araw. Pumayag si Steven sa gusto kong mangyari. Naniwala na rin ako sa sinasabi niya na hihiwalayan niya ang babae niya na nagtatrabaho malapit sa building nila. Gusto pa sana niyang ipakiusap sa akin sa tawag ang babae para mas mapaniwala ako na wala na silang relasyon. Pero ako na ang umayaw dahil baka mamura ko lang ang haliparot na yon kapag nakausap ko siya. Mas maaga na ring umaalis sa bahay namin sa Steven at medyo late nang nakakauwi dahil mas matagal ang biyahe niya. Kagaya ng usapan namin ay nagtitext siya sa akin kada 2 oras kapag hindi kami magkasama. Sinasabi niya kung nasaan siya, ano ang ginagawa niya o kung sino ang kasama niya. Madalas din ay sinasabihan ko siya na magpadala ng litrato sa akin para mapatunayan na wala siyang kasama na ibang babae, Papadudot. Alam ko na minsan ay sumosobra na talaga ang paghihigpit ko sa asawa ko pero hindi niyo naman po siguro ako masisisi. Lalo na at ilang beses ko na siyang nahuli na niloloko ako. At halos gabi-gabi ko talagang pinagdarasal noon na sana'y hindi ko na siya ulit mahuli pa.
Sana'y hindi na ulit ako lokohin ng asawa ko, Papa Dudut. Ang sakit talaga ng ulo ko. Eto na ang gamot para sa sakit ng ulo mo, mahal. Salamat. Tulog na ba mga bata? Oo, napagod yata sila sa pamimili namin kanina ng mga gamit para sa pasukan nila next week. Sigurado ako na excited na silang pumasok ulit sa school. Sinabi mo pa, lalo na yung panganay natin. Paulit-ulit na nagtatanong kung ilang tulog na lang daw ba bago ang pasukan. Siya kasi mas masipag mag-aral kaysa kay Bunso. Mahal, baka nga pala ma-extend pa ako ng 1 buwan doon sa opisina namin. 1 buwan pa? Akala ko ba 3 buwan lang ang usapan nyo ng boss mo? Sa akin na rin daw kasi papatrain ng mga bagong pasok na empleyado sa kanila. Para raw kapag bumalik na ako sa main branch, hindi na sila masyado mahihirapan pa. 1 buwan ka pa rin palang mahihirapan sa biyahe. Oo pero hayaan mo na. Malaki rin naman na idadagdag nilang allowance sa sweldo ko. Hay, ano pa nga ba? Pagkatapos naman nun, magiging normal na uli ang oras ng uwi mo. Eto na rin pala ang damit mo na pamalit, mahal. Hubarin mo na yung polo mo. Sige mahal, sandali lang at tatanggalin ko lang itong mga butones ng polo ko. Teka, ano yung nasa may dibdib mo, Steven? Alin? Wala naman ah. Anong wala? Ayan o, namumulay ang balat mo sa may dibdib. Patingin nga ako. Wala lang to mahal. Ano lang, rashes. Sabi ng patingin ako. Humarap ka sa akin at huwag mong isarado uli ang mga butones ng polo mo. Rashes nga lang kasi to. Bakit ba ang kulit mo? Hindi ako tanga, Steven. Alam kong hindi rashes yan. Chikinini ang nasa may dibdib mo. Ayan ka na naman, Chari. Ayan na naman yung pagiging paranoid mo. Bakit? Kailan ba naging mali ang hinala ko? Palagi namang tama, di ba? Palagi mo ako niloloko at palagi ka na lang may ibang babae. Kaya ipakita mo na yung dibdib mo sa akin at buksan mo yung mga butones ng polo mo. Ayan! Nasira ang polo ko dahil sa'yo. Sabi na eh. Sabi na tama ako. Chikinini talaga yan, Steven. Niloloko mo na naman ako. May ibang babae ka na naman. Napakagaling mo naman talagang magtago, no? Nagawa mo pa talagang mambabae kahit ang higpit-higpit ko na sa'yo. Ano bang ginawa ko para ulit-ulitin mo sa akin to? Ano pa bang kulang sa akin para paulit-ulit ka na lang maghanap ng iba? Chari, tama na ha? Nasasaktan na ako! Bakit ako? Ilang beses mo ba ako sinaktan? Ilang beses mo akong dinurog, ha? Tinakwil na ako ng mga magulang ko nang dahil sa pagpili ko sa'yo. Tapos eto ka ngayon? Nagloloko ka na naman! May ibang babae ka na naman! Tama si Papa eh! Hindi ka na talaga magbabago kahit kailan! Tarantado ka talagang manloloko ka! Sabi ng tama na! Bakit ba ang kulit mo? Chari! Sorry! Ang kapal na mukha mo para sampalin ako! Hindi ko naman sinasadya eh! Ang kulit mo kasi! Chari! Sorry talaga! Subukan mo bang hawakan ako, Steven? O tatawag na talaga ako ng pulis para ipadampot ka dahil sa pananakit mo sa akin! Tandaan mo to! Ito na talaga ang huling beses na magsasama tayo sa iisang bahay! Dahil ayoko na! Ayoko nang magpakatanga ng paulit-ulit sa'yo! Papa Dudut, yun po ang unang pagkakataon na nasaktan ako ng pisikal ni Steven. Pero para sa akin ay sapat na yon na dahilan para tuluyan ko nang isuko ang lahat sa aming dalawa. Actually, alam ko naman na dapat ay matagal ko nang isinuko ang relasyon naming dalawa dahil ako na lang ang nag-i-effort na maayos ang lahat. Sapat ng dahilan yung paulit-ulit na pananakit niya sa akin emotionally and mentally para sumuko ako.
At ayoko nang hintayin na pati ako ay mawala na ng respeto para sa sarili ko. Kagaya ng paulit-ulit kong ginagawa sa tuwing mahuhuli ko ang mister ko na may ibang babae, Papa Dudut. Inimpake ko na ang mga importanteng gamit namin ng mga anak ko at hindi na nga ako masyadong nahirapan na gawin yon dahil alam ko na kung ano ang mga dapat dalhin at iwanan na gamit. Medyo malalim na rin ang gabi noon kaya tinawagan ko ang isang pinsang ko at nagpasundo ako sa bahay namin. Si Steven naman ay nakasunod sa bawat galaw ko sa loob ng bahay. Ilang beses niya akong pinakiusapan noon na itigil ang ginagawa kong pag-iimpake. Umiiyak siyang nagsusori sa akin at nagmamakaawa na huwag kaming umalis na mga bata. Pero nang dumating na ang pinsang ko ay ginising ko na mga anak ko at umiiyak akong iniwanan si Steven at ang bahay namin. Umuwi ako kina Papa at Mama Papa Dudut kahit alam ko na may sama pa rin sila ng loob sa akin. Sa kanila pa rin ako bumalik dahil sigurado ako na hindi naman nila ako kayang tiisin. Pinatuloy kaagad kami ni Mama sa loob ng bahay nila pero si Papa ay hindi ako kinikibo noon. Pinagpahinga ko na noon ang mga bata sa kwarto at nasa kusina si Papa at nagkakape habang ako naman ay umiiyak na nagkikwento kay Mama kung ano ang nangyari. Nagparinig pa nga si Papa noon at sinabi niya na alam daw niya na kapag sumunod na si Steven sa bahay ay sasama na naman daw ulit ako dito pa uwi. May ilang masasakit na salita rin na binitawan si Papa pero lahat yon ay tinanggap ko, Papa Dudut. Dahil alam ko na nasaktan lang naman siya para sa akin kaya niya nasabi ang mga yon. Papa Dudut, kinabukasan nga ay pumunta si Steven sa bahay namin para suyuin ako. Si Mama ang humarap sa kanya at pinigilan ko ang sarili ko na lumabas ng bahay. Pero nang marinig ko na nagwawala na siya sa labas, sumisigaw, umiiyak at nagmamakaawa na tinatawag ang pangalan ko ay hindi na ako nakatiis pa. Lumabas ako ng bahay at naabutan ko na pilit siyang pinapaalis ni Papa. Pinigilan ko na si Papa sa ginagawa niyang pagtataboy kay Steven. Pero hindi na kagaya ng dati ang ginawa ko, hindi ko na muli pang nilapitan si Steven para yakapin at patawarin. Sinabi ko sa kanya na umalis na siya ng bahay namin kung ayaw niyang mas lalo pa siyang masaktan ni Papa. Lumuhod po siya sa harapan ko, Papa Dudut, at niyakap ang mga binti ko habang umiiyak na humihingi ng tawad para raw sa mga naging kasalanan niya sa akin. Pero hindi na ako nagpadala pa ulit sa kanya. Hindi na ako nagpadala sa pagsuyong ginagawa niya sa akin, ako na mismo ang nagpaalis sa kanya sa bahay namin, Papa Dudut. Umiiyak na rin ako noon nang sabihin ko sa kanya na ayoko na siyang makita at makasama pa silang bilang asawa ko. Ilang beses pang gumawa ng paraan si Steven para suyuin ako na bumalik sa kanya, Papa Dudut. Ilang beses ko rin pinigilan ang sarili ko na huwag ulit siyang patawarin. Kinumbinsi ko ang sarili ko na kaya kong mabuhay na hindi na siya kasama. Basta nasa tabi ko lamang ang mga anak ko at mga magulang ko. Nagawa ko naman yon sa loob ng mahigit 2 taon na rin. Single parent na ako ngayon at huminto na rin si Steven sa pagsuyo sa akin. Nagpapadala na lang siya ng maliit na pera para sa mga anak namin. Ang balita ko nga rin ay may iba na siyang babae na kinakasama sa ngayon. Kung kaopisina man niya yon o hindi ay wala na po akong pakialam pa. Ang focus ko ngayon ay mapabuti ang buhay namin ng mga anak ko at nina Mama at Papa kahit na hindi na namin kasama ang lalaking sobra kong minahal noon. Ganun pala yon, Papa Dudut, mas magagawa mo mahalin ang sarili mo kapag itinigil mo ng gawing mundo ang taong mahal mo. Dahil ngayon, alam ko na kung paano mas pahalagahan ang sarili ko kesa sa ibang tao. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Chari. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, opposites attract.
Pero may nagsasabi naman na hindi nakakatulong ang pagkakaiba para magkaunawaan. Ikaw kabarangay, alin ba sa dalawa ang iyong pinaniniwalaan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Bea, 20 years old, isang aminadong conservative. Mula sa pag-iisip, sa galaw at sa pananalita, isama mo na rin ang pananamit ko. Lagi akong tinatawag na manang ng mga kakilala ko. Nung una ay naiinis ako dahil hindi naman kasalanang maging isang conservative. Pero nang tumagal ay nakasanayan ko na. Kibit-balikat na lamang ako lagi sa tuwing may nangpupuna sa pinili kong identity. Hindi naman ako naapektuhan. Masaya at tanggap ko na kung sino at ano ako. Kung gaano ako ka-conservative. Ganon naman ka-liberated ang nanay ko. 20 years old siya noong isinilang ako at hindi ko nakilala ang tatay ko. Hindi rin naman nagkwento ang nanay ko. Hindi ko hinanap ang tatay ko at hindi naman ako pinilit ng nanay ko na gawin yon. Sa pagdadalag ko ay mas naging malinaw sa akin ang relasyon namin ng nanay ko. Malabo at malayo. Hindi kasi kami naging close noong nagdalaga na ako. Malaking dahilan noon ang pagkakaiba naming dalawa, Papa Dudut. Hindi ko naman sinasadya, lagi na iparamdam sa kanya na hindi ako komportable sa tabi niya. Hindi rin naman niya pinipilit ang sarili niyang makipaglapit sa akin. Isang bagay na nagustuhan ko sa nanay ko. Bukod doon ay wala ng iba pa. Malimit kaming mag-usap maliban na lamang kung may kinalaman sa pag-aaral ko o sa pagkain sa bahay. Hindi ko siya nakikwentuhan dahil iniiwasan ko siya, Papa Dudut. Minsan ay napuyat ako sa kakahintay sa kanya dahil may assignment ako sa school at kailangan ko siyang ma-interview. Ayoko sanang gawin pero kailangan. Dumating na lang siyang lasing at pasuray-suray habang ako ay nakaismid na nakatingin sa kanya, Papa Dudut. Nakakagulat ka naman. Ako nga ito nagulat sa'yo eh. Mag-uumaga na pero ngayon ka palang umuwi. Uwi ba yan ng matinong nanay? Inumagal na uwi, hindi na agad matino. Amoy alak ka pa. Kaya nga naman mga amoy sampagita ako pag nasa beer house. Hindi nakakatuwa, Nay. Ikaw naman, masyado kang seryoso. Ang alanganin kasi ng oras ng uwi niyo. Pinag-alala niyo ako eh. Ang sweet naman ng anak ko. Nag-aalala ka talaga? Nag-aalala ako sa sasabihin ng ibang tao. Lagi na lang kayong topic ng mga marites eh. Ano bang pakialam ko sa kanila? Kahit ulamin ko pa yung bote ng beer, wala dapat silang pakialam. Yan. Yang ganyang mindset mo. Yan, Nay. Kaya ka pinag-iinitan ng mga tao eh. Kahit umapoy pa sila, wala akong pakialam. Kailan ka pa kaya magkakaroon ng pakialam? Sa'yo. May pakialam ako sa'yo kasi anak kita. Kung may pakialam ka sa akin, sana umakto kayo ng tama. Wala naman kasing mali sa ginagawa ko eh. Masama ba na mag-enjoy sa piling ng alak? Single naman ako. Pero may anak kayo. At hindi naman kita pinababayaan. Alam mo yan. Pero akong napapahiya sa mga tao dahil sa mga kagagawan niyo eh. Bakit ako mahihiya? Krimen ba ang uminom ng alak? Dapat ka na bang ikulong kapag nagpapakasaya ka? Hindi ko na kayo makontrol, Nay. Hindi mo naman ako dapat kinokontrol. Dapat, sinusuportahan mo ko. Parang ginagawa ko sa'yo. Suportado ko ang pagiging manang mo. Hindi ako manang ah. Aba, narinig mo na ba mga sinasabi ng mga kapitbahay natin sa'yo?
Mas maanang ka pa raw kaysa sa mga lola ng lola nila. Wala akong pakialam sa sinasabi nila. Hindi ako susunugin sa impyerno dahil lang sa pagiging maanang ko. Di parehas lang pala tayo. Wala talaga akong pakialam sa sasabihin nila. Apir nga tayo dyan, nanak. One time lang. Pwede bang maligo muna kayo para mawala yung kalasingan nyo? Ipaapir-apir pa kayo nalalaman dyan eh. Opo, nanay. Maliligo na po. Pasensya na po. At magkape kayo para bumaba ng amats nyo. Alam mo na mga alak lang at orange juice ang trip kong inumin. Nay! Apo, masusunod. Mahal na mana. Mahal na Reyna. Hindi na po ako natutuwa. Bakit ba ang init ng ulo mo sa lasinggerang nanay mo? May assignment kasi ako sa klase at kailangan kitang may interview para doon. Pero dahil sa kalagayan mo ngayon, mukhang imposible kong magawa. Interview lang ba? Sus! Kaya ko yan. Ilabas mo ang mic at ayusin mo ang sofa para kunwari nasa talk show tayo. Ikaw si Boy Abunda at ako ang guest mo. Ay teka, ikaw si Bea. Bea Bunda! Ang witty ko ron kahit lasing ako ha. Ewan ko sa inyo. Tulog na nga lang kayo. Maghahanap na lang ako ng ibang nanay na makakausap ko ng matino. Nagmarcha na ako palayo sa nanay ko at pumunta na sa kwarto ko, Papa Dudut. Pinagbagsakan ko siya ng pintuan para mahalata niyang hindi ako natuwa sa inaasta niya. Kaya lang alam ko hindi yun effective. Kilala ko ang nanay ko, hindi ito balat sibuyas na katulad ko. Kahit anong sabihin mo sa kanya, ipapasok lang sa isang tenga at mabilis lang ding lalabas sa kabila. Siguro'y na-immune na siya sa mga sinasabi ng ibang tao sa kanya mula sa umpisa. May mga alam naman ako sa nangyari sa nanay ko noon bago niya ako isinilang. Nakwento lang ito ng mga kamag-anak namin, Papa Dudut. May dahilan sa pagiging liberated ni nanay. Sa side ng family niya natanggap na yon. Pero ako na lang siguro ang hindi pa. Kahit magkasama kami sa isang bahay, hindi ko magawang masanay sa ugali niya. Nagmana si nanay sa pagiging liberated sa tatay niya, ang aking lolo. Palibasa, nagtrabaho sa Amerika ang lolo ko noong kabataan niya at naimpluwensyahan niya si nanay. Kabaliktaran naman si lola. Kay lola ko marahil nakuha ang pagiging conservative ko o yung pangaasar sa akin na isa raw akong manang. Nung nabubuhay pa ang lola ko, siya madalas ang nag-aalaga sa akin. Dahil si nanay ay ini-enjoy ang pagiging malaya niya at liberated. Inalagaan din naman ako ni nanay pero mas naging close ako kay lola. Dahil kaparehas ko siya, sa kanya ko nakuha ang values na pinangahawakan ko pa rin hanggang sa ngayon. Kaya naman sa tuwing nakikita ako ni nanay ay lagi niyang naaalala ang lola ko. Sa tuwing nakikita ko naman si nanay, naaalala ko sa kanya si lolo. Ewan kong balanse itong matatawag. Pero para sa akin ay hindi. Dahil ang pagkakaiba namin ang siyang dahilan kung bakit hindi kami magkasundong dalawa, Papa Dudut. Saan ka pupunta? Imimit ko lang po yung best friend ko, birthday niya. Makiki-birthday ka sa best friend mo sa ganyang damit? Seryoso ka ba? Ano problema sa pananamit ko? Lahat! Disente ang suot ko. Di ka lang sanay sa ganitong pananamit. Hindi lang ako sanay makakita ng baduy manamit. Magpalit ka nga! Magkakasurais ako sa damit mo eh. Ayoko, magandang suot ko. Anong maganda? Tumingin ka na ba sa salamin? Lahat ng salamin dito sa bahay tiningnan ko na. Walang pangit sa suot ko. Anong salamin yung tinignan mo? Yung basag? Ay nako, ang lakas mang puna ng damit samantalang kayo. Kita na ang kaluluwa? Paulit-ulit mo nang sinasabi yan. Tanggap ko naman. Natural ang kaluluwa ko at walang halong kemikal. Kaya okay lang. Pero yung suot mo ngayon, natural at puro kemikal na kabaduyan. Sige nga, anong masama sa suot ko? Naka-turtleneck ng floral at long sleeves pa. Sa Baguio ba ang birthday?
Nilalamig ka, girl? Magkakatonsillitis ka ba kapag hindi ka gumamit ng floral na turtleneck? Regalo to ni Lola sa akin. Kahit regalo pa yun ng guardian angel mo, dapat hindi mo tanggapin. Tapos ipaparis mo sa naguhumiyaw na tiger print na palda? Tapos rubber shoes na pula? Anak ba kita? Nasa nagdadala lang yan. Hindi mo nga madala ng maayos. Naaawa ako sa mga makakakita sa'yo sa totoo lang. Magpalit ka. Huwag mo akong bigyan ng kahihiyan. Hindi ako magpapalit. Maganda nga tong suot ko para walang makasilip. Walang magkakaroon ng interes na silipang ka. Magpalit ka. Halika, tutulungan kita. Ayoko nga. Plano mo ba maging mascot sa birthday ng kaibigan mo? Kasi kung oo, di congratulations! Ang lakas mo manlait, Nay. Samantalang ikaw ang iksi ng mga suot mo. Parang lagi mong pinapasilip ang rayuma at varicose veins mo. Uy, wala akong varicose veins. Rayuma. Nagsisimula pa lang. Huwag mong pakialaman ang ugat at tuhod ko, ha? Ang dapat mong pakialaman ay kung paano ka tamang mag-mix and match ng suot. Naka-mix and match na to. Nakamix lang pero hindi match. Utang na loob, magpalit ka! Ano na lang sasabihin ng ibang tao sa akin? Pinalaki kitang walang fashion sense? Hindi ko yung kakayanin. Iiyak ako! Ewan ko sa inyo. Babalik ako bago dumilim. Bea, please! Try mo namang umuwi ng lagpas alas 7 ng gabi. Kahit umuwi ka pagkatapos ng 24 oras, matutuwa na ako. Ibigay mo na to sa akin. Magpagabi ka sa daan. Gusto kong ma-enjoy mo ang kabataan mo. Ini-enjoy ko ang kabataan ko sa paraang gusto ko. Paano mo malalaman na yan ang gusto mo hindi mo pa nga natatry yung sinasabi ko? Sa nakikita ko po sa inyo, wag na lang. Ayoko nang matry. Bea! Aalis na po ako. Nandito na ako bago gumabi. Papadudot nagmamadali na akong lumabas para hindi na makahabol si nanay ng satsat sa akin. Sa mga ganong sitwasyon lang niya ako madalas binubungangaan. Kapag napapansin niyang sumusobra na ang pagiging conservative o manang ko. Gusto niyang masubukan ko na magwalwal kasama ang mga kaklase kong nag-aaya sa akin sa inuman o kaya ay magpagabi. Pero hindi ko kasi nakahiligan yon. Iniisip ko pa lamang ay para na akong nasusuka. Hindi kaya ng sistema ko na lunukin ang lifestyle ng nanay ko. Marami pa siyang gustong ipasubok sa akin, Papa Dudut. Tulad na lamang ng make-up, ilang beses niya akong binibilhan ng make-up pero lahat ay pinamimigay ko lang. Bukod kasi sa hindi naman ako marunong gumamit noon ay hindi ko rin nakikita ang kailangan ko pang gumamit noon. Tanggap naman ang itsura ko, Papa Dudut. Hindi para sa akin ang makeup. Ang isang bagay nga na hindi ko magawang tanggapin mula sa nanay ko ay yung pagpupumilit niya sa akin na magparitoke. Nakahanap kasi siya ng buy one take one promo nung selebrasyon ng Mother's Day sa isang beauty clinic. Ilang araw niya akong pinipilit na maghanap ng ipaparitoke sa mukha ko. Ilang beses siyang nagmakaawa para may kasama siya. Nagsuggest siya na magpalaki raw ako ng dibdib o kaya ay magpakapal ng labi dahil yon ang uso. Nagulat ako sa mga gusto niyang mangyari at sinabi kong kasalanan sa Diyos. Ang gawin yon, Papa Dudut. Tinawanan lamang niya ako at sinabing marunong lagi magpatawad ang Diyos, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan pa ng mga araw ay mas lalong nalayo ang loob ko kay nanay. Lalo kapag nagkakaroon ako noon ng flashbacks tungkol sa pagpapalaki niya sa akin. Kung paano niya kausapin ang mga kaklase at mga kaibigan ko. Hindi na ako natutuwa sa kanya pero dahil nanay ko siya ay kinakailangan kong tiisin kung sino siya. Nangako na lamang ako na kapag nakapagtapos na ako ay magmamadali akong umalis sa poder niya. Wala na akong balak magpakita sa kanya o makisalamuha. Kahit tuwing Pasko o kaarawan niya, tanging pagpapadala na lamang ng pera ang koneksyon ko sa kanya. Siyempre hindi ko pa rin naman siya pababayaan dahil utang na loob ko sa kanya ang lahat. Pero pinangako ko na hanggang pera lang ang makukuha niya sa akin at hindi ang pangunawa ko.
Mahirap lang talagang unawain ang mga prinsipyo ni nanay. Mahirap siyang unawain in general. Dapat nasanay na ako, hindi ba, dahil 2 dekada ko na siyang kasama. Pero hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit hindi ko pa rin makuha ang punto niya sa buhay na pinili niya. Hindi na siya bata pero kung umasta siya akala mo'y teenager lamang at ang nakakainis pa ay parang wala siyang pakialam sa mga sinasabi ko. Parang hindi niya maintindihan na hindi ako okay sa nakikita ko sa kanya. Hindi niya alam na nakakaapekto na sa mental health ko ang mga desisyon niya sa buhay. Lalo na ang mga sinasabi ng ibang tao sa aming dalawa. Pati ako ay nadamay na sa mga chismis ng mga kakilala namin. Kung siya'y walang pakialam, ako naman tong laging nasasaktan. Pinag-uusapan ng mga marites sa kanto natin. Aba malay ko, hindi naman kami close. Ikaw na naman ang tampulan ng chismis. Kung hindi pa ako napadaan doon sa tindahan ni Aling Miding, hindi ko pa malalaman na ikaw na naman ang topic. Ano na naman ba ang napansin nilang mali ko? Sige nga, isplok mo sa akin ang mga sinasabi ng mga perpektong marites na yan. Totoo bang namimigay ka ng kondom sa mga binata sa kanto natin? Oo, regalo ko yun para sa mga malilikot na binata. Mahirap na. Baka hindi pa sila handa magkaroon ng mga anak. Condom is the key. Hindi nyo ba alam na nakakahiya yun? Lantaran yung pinakita sa mga tao na inaabutan mo ng mga kondom yung mga binatang yun. Hindi lang inabutan. Pinagsabihan ko pa. Tsaka tinulungan ko kung paano gumamit. Baka mabutas nila di talo rin. Naririnig nyo po ba mga sinasabi nyo, Nay? Oo naman no. Mukha lang marumi ang tenga ko pero malinaw ang pandinig ko. Ang ibig kong sabihin, paano nyo nasasabi ang mga ganyang salita? Hindi dapat kayo namigay ng mga kondom. Na-video ka pa at pinakita sa akin habang nagbubukas ng kondom para ituro kung paano ang tamang paggamit. Baka lang kasi hindi nila alam baka hindi na ituro sa kanila sa school. Hayaan nyo ang mga magulang nilang magturo nun. Alam mo ba kung gaano ka-awkward para sa magulang na ituro yun sa mga anak nila? Lalo na tayong mga Pinoy. Hindi ka nga nahihiyang abutan ako lagi ng birth control pills buwan-buwan? At dapat nga magpasalamat ka sa akin kasi protektado ka na. Protektado ako dahil hindi ko naman ginagawa ang iniisip nyo. Mabuti naman pero kung balak mo na… Nay! Hindi naman kita pinagbabawalan. Sino ba naman ako? Maaga nga ako nakabuo, diba? Hindi naman ako nagsisi dahil maganda ka at matino. At sana kayo rin matino. Namigay lang ng condom at pills, hindi na agad matino. Sobra ka namang mang-judge. Mas grabe pang panghuhusga sa inyo ng mga nasa kanto natin. Baka halata naman kayo. Alam ko naman yan pero hanggang kahulang naman ng mga yon. Hindi rin nila ako kaya, no? Huwag nga sila magmalinis. Alam ko lahat ng baho nila. Pasalamat sila hindi ako interesadong pagpiestahan ng buhay ng ibang tao. Hindi gaya nila. Wala sana silang pagpipiestahan kung hindi ka pabigay ng mga ichichismis nila sa'yo. Kasalanan ko ba kung interesting ang buhay ko para sa kanila? Ako ata ang artista/vlogger dito sa barangay natin. Bawat galaw ko binabantayan. Pinag-uusapan. Paano hindi babantayan ang bawat galaw nyo? Sobra naman kasi ang ginagawa ninyo. Mukha lang sobrang ginagawa ko sa mga taong kulang ang pangunawa sa mga katulad ko. Ang hirap nyo rin kasing unawain. Lagi na ako napapahamak dahil sa mga ginagawa nyo. Pati ako nadadamay. Minsan ayoko na lang lumabas ng bahay dahil lagi na lang silang may sinusumbong sa akin tungkol sa inyo. Kahit magsumbong sila, ako pa rin ang kampihan mo. Kung alam nyo lang kung gaano kayo kahirap kampihan, Nay. Ang hirap! Kunwari hindi ako nasaktan sa sinabi mo. Tatanggapin ko yan kasi hindi mo pa rin ako maintindihan. Pero tandaan mo, magbubunga ng maganda tong pagiging pakawala ko. Kailan naging magandang pagiging pakawala? Basta, makikita mo. Napailing na lamang ako sa mga walang kwenta at walang katuturan na mga sagot ni nanay. Alam kong kahit na anong sabihin ko ay hindi pa rin ako mananalo sa kanya. Magkaiba talaga kami ng mindset. Kaya hindi niya makita ang punto ko. Hindi ko rin makita ang punto niya. It's a tie.
At yon ang nakakainis dahil wala ni isa sa amin ang sumubok pantayan o unawain ang mindset ng bawat isa. Aminado akong ipagtatanggol ko ang nakagisnang kong mga prinsipyo at ibang paniniwala sa tama at mali. Ganon din naman si nanay. Hindi rin niya basta-bastang aabandonahin ang prinsipyo at nakasanayan niya. Lalo't may edad na rin siya. Lalong matataga sa bato ang mga prinsipyo niya kapag tumagal at nadagdagan palalo ang edad niya. Marami pang naging issue si nanay na nung una ay pinalagpas ko. Akala ko kasi marirealize pa niyang mali ang ginagawa niya pero nagkamali ako doon. Minsan ay muntika na siyang madimanda dahil sinuportahan niya ang isang dalaga sa kanto namin para magpalaglag. Nabuntis ang dalagang ito nang hindi sinasadya at hindi siya balak panagutan nang nakabuntis sa kanya. Wala rin siyang trabaho at umaasa lang sa sustento ng kanyang nanay. Matapang na sinuportahan ni nanay na ipalaglag nito ang pinagbubuntis niya. Dahil daw mas lalo lang mahihirapan ang buhay ng isisilang niya kung hindi pa siya handa bilang isang ina financially at emotionally. Napailing na lamang ako ng malaman kong galit na galit ang nanay ng dalagang ito kay nanay. Umabot pa sila sa barangay at nagkainitan ng ulo hanggang sa tinakot siya ng nanay ng dalaga na idedemanda kapag hindi pa siya nagsorry. Hindi nagsorry si nanay. Tinaasan niya ang pride niya at walang nagawa ang nanay ng dalaga. Mabuti na lamang at kapos sa pera ang nanay ng dalaga kaya wala itong ginawang pagdedemanda, Papa Dudut. Nay, Ano yon? dadalawang boyfriend ko si Lucio rito. Anong oras ka aalis? Hindi na ako aalis. Di ba sinabi niyo na may lakad kayo ngayon? Sinabi mo kasi nadadalaw ang boyfriend mo eh. Gusto kong makilala syempre. Sa Facebook ko lang siya nakikita kapag nagpo-post ka. Gusto kong makaharap siya ng personal para makita ko kung gaano siya talaga kakinis. Nay! Oh, huwag mo sabihing mamasamain mo pa yung comment ko na makinis siya ha. Sobra naman na ata pagiging conservative mo niyan. Ayoko lang na nagko-comment ka ng ganyan sa boyfriend ko. Nakakaasiwa. Ang banal mo naman masyado. May kumakatok. Baka si Lucio na yan. Teka, bagay ba ang lipstick ko sa spaghetti strap na suot ko? Hindi. Ayos, bagay nga. Pagbuksan mo na. Lucio, napaaga naman yung dating mo. Na-excite lang ako na makita ka. Nakaalis na ba nanay mo? Sa kasamaang palad, hindi pa raw siya aalis. Pasok ka na. Salamat. Hello po, magandang gabi po ma'am. Nanay na lang itawag mo sa akin. Makinis ka kaya gusto kita maging son-in-law. Nay! Bakit? Makinis naman talaga siya. Nasa lahi lang po siguro. Oh, Bea, narinig mo yon. Makinis ang lahi ni na Lucio. Kaya magpalahi ka na sa kanya. Chos! Nay, ano ba? Ikaw naman? Binibiro ka lang eh. Lucio, ilang taong ka na pala? 25 years old po. Ah, maganda yan. Mas matanda ka dapat sa babae para ma-handle mo siya ng maayos. Ang hirap pa naman pakisamahan nitong si Bea. Madalas lang po yung toyo niya pero kaya ko naman pong i-handle. Lucio? Ay tumigil ka, Bea. Banding namin to ng son-in-law ko. Nakakatuwa naman po kayo. Parang ang saya niyo pong maging nanay. Sobrang cool. Si Bea lang naman yung nagtatakwil sa akin. Yung mga kabataan dito sa lugar namin, gusto nila ako maging nanay. Paano hindi ka gugustuhin parehas mong pakawala? Ano yun? Sabi ko po, pakawalan niyo na si Lucio kasi kami naman muna ang magbabanding. Teka, may kondom ka ba dyan, Lucio? Nay, sobra ka na! Nagtatanong lang ako kasi sabi mo magbabanding kayong dalawa. Eh mali ko ba kung anong banding yung gagawin nyo? Gusto ko mag-ingat kayo. Wala po akong kondom na naitatabi. Akong bahala sa'yo. May natira pa ako mula dun sa mga pinamudmud ko sa kanto. Nagpamudmud po kayo ng kondom? Oo, buong araw. Hindi niya kailangan ng kondom. So ginagamit mo na yung pills na binili ko sa'yo?
Nagpipills ka, Bea? Hindi. Bakit naman hindi? Sayang naman yun. Baka mag-expire. Yung iba pa naman nakuha ko lang dahil naka-promo. Dahil malapit na mag-expire. Gamitin mo na. Unahin mo yung mga mag-e-expire ngayong taon. Dali na. Lagi nyo na lang ako binibigyan ng kahihiyan. Ano bang nakakahiya sa pills at kondom? Malawak lang talaga isip ng nanay mo. Nakakatuwa nga eh. Hindi lahat ng mga nanay ganyan mag-isip. Thank you, Lucio, ha. Nakahanap na rin ako sa wakas ng kakampi. At dahil dyan, ako na ang bahala sa 1-year supply mo ng condom! Chos! Nainis ako nang magkampihan sina Nanay at Lucio Papadudut. Pinagkaisahan nila ako. Marami pang binida si Nanay sa pagiging liberated niya. Nakahanap kasi siya ng kakampi kaya ang lakas ng loob niyang bumida sa mga bagay na hindi naman tama. Hindi na nga ako sumasali noon sa usapan nila Papadudut. Tuwang-tuwa si Lucio habang nakikinig kay Nanay. Habang ako naman ay nagpipigil na mainis. Ayoko lang ipakita na bad trip na ako noon kay Lucio. Kaso hindi rin makahalata si Lucio na hindi na ako komportable sa usapan nila ni Nanay. Nainis akong lalo dahil alam naman niyang conservative ako pero harap-harapan niyang pinakikita na mas pabor siya sa pagiging liberated ng isang tao. Nagtatampo man pero sinikap kong hindi yon ipakita sa kanilang dalawa Papadudut. Lalo't nakita kong nagkakasundo na silang dalawa. Siguro'y nagustuhan kong makita na magkasundo ang nanay at boyfriend ko. Kahit na hindi ko gusto ang paraan nila ng pag-uusap. Hindi rin kasi conservative si Lucio at hindi rin naman siya liberated katulad ni Nanay. Nasa gitna lamang siya. Pero noong pagkakataong nagkaharap at nagkausap na sila, parang na-recruit na ni Nanay si Lucio para maging katulad niyang pakawala. Hindi na ako natutuwa. Kaya naman hinila ko na si Lucio at sinabing may panonoorin pa kaming pelikula sa kwarto. Tinukso kami ni Nanay at sinabing baka magpanggap lang kaming manonood pero iba naman pala ang gagawin namin. Sinabayan niyo ng malakas na tawa ni Lucio. Mas lalo kong nailang at nainis. Kaya ang ginawa ko ay pinauwi na lamang si Lucio at nagpanggap na may kailangan lamang akong tapusin na school project. Naniwala naman si Lucio at hindi nahalata ang totoong nararamdaman ko. Nagpaalam na si Lucio at si Nanay naman ay naghanda na rin para umalis. Nagplano na siyang ituloy ang lakad niya dahil tapos na niyang makilala si Lucio Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko na muling pinadalaw si Lucio sa bahay Papadudut. Doon na lamang kami madalas sa bahay nila kapag walang mga magulang nito. Nagtanong si Lucio kung bakit ayaw ko na siyang papuntahin sa bahay at sinabi ko ang katotohanan. Hindi ko gusto na naiimpluwensyahan siya ni Nanay at tinawanan lamang ako ni Lucio. Wala naman daw masama sa mga sinasabi ni Nanay. Magandang araw na may kakaiba na mindset si Nanay. Para mabalanse ko ang tama at mali. Hindi ko na lamang inimix si Lucio Papadudut. Ayaw ko na lang pahabain pa ang argumento namin. Kahit ano namang sabihin ko, idol ni Lucio ang nanay ko at wala akong panalo doon. Kaya naman iniwasan na lamang namin na mapag-usapan si Nanay sa tuwing magkasama kami para hindi masira ang mood ko. Sa wakas ay nakahalata na rin si Lucio. Panay din ang tanong ni Nanay kung kailan muling dadalaw si Lucio. Pero kibit balikat lamang ang sagot ko sa kanya. Hindi naman niya ako kinukulit pa. Lagi na lamang kibit balikat ang sagot ko kay Nanay sa tuwing may sinasabi o tinatanong ito sa akin na malayo sa prinsipyo ko. Alam ko minsan na nainis na rin siya dahil ayaw ko siyang sagutin ng tama o totoo. E ano bang magagawa ko? Nahuli ni Nanay ang inis ko sa kanya. Mabuti nga't nakaramdam na siya na hindi ako komportableng makipag-usap sa kanya. Hindi na rin niya ako pinipilit na sumagot sa tuwing kinakausap ko siya. Nakita na niyang nag-set ako ng boundaries pagdating sa relasyon naming mag-ina. Mas naging payapa tuloy ang buhay ko at hindi na ako napipilitang makipag-usap at makipagbangayan kay Nanay. Lalo na sa tuwing may issue ito
na may kinalaman sa pagiging liberated niya. Kaya lang meron na namang nangyari at hindi ko matiis na hindi siya kumprontahin, Papa Dudut. Hindi na naman ako nakapagpigil ng inis ko, Papa Dudut. Nay, mag-usap nga tayo. Himala! Gusto mo na ulit akong kausapin. Sa totoo lang, hindi naman ako natutuwang makipag-usap sa inyo dahil puro stress na lang pong inaabot ko sa inyo. Ano na naman kaya ang kasalanan ko ngayon? Bakit kayo nag-post ng video sa Facebook tungkol sa pribadong ginagawa ng magkarelasyon sa kama? Hindi naman sa kama ginawa na magkarelasyon sa video Nay, hindi nyo na naman nakikita ang punto ko eh. Ikaw siguro yung nag-report ng videos ko, no? Hindi lang ako. Paniguradong may iba ring tao na naasiwa sa pinost nyo. Hindi naman sa Facebook tamang i-post ang mga ganyan eh. Eh saan? Dapat hindi kayo nagpo-post ng ganun kahit saan. Pribadong bagay yan. Naku, sa Amerika nga, mas lantaran pa ang mga pinopost nila kaysa sa akin. Gatuldok lang yung pinost ko kumpara sa pinopost ng mga kano. Huwag niyo pong ikumpara ang Amerika sa Pinas dahil kahit 2024 na, hindi pa rin lahat ay bukas ang isipan sa ganun. Kaya nga ako nagpo-post para mabuksan ang isipan ng mga feeling santo ng mga tao sa Pinas. Walang masama sa pag-aano. Tingnan mo na, kahit ako nahawa na sa'yo. Hindi ko na rin mabanggit ng diretsahan ng tamang term. Pag-aano na lang nasabi ko para lang makilibel sa pagiging conservative mo. At mali ako sa pagiging conservative ko? Wala namang masama. Yan ang pinili mong daan eh. Kaya hayaan mo lang din kasi ako sa pinili kong daan. Kanya-kanyang trip lang yan. Kanya-kanyang trip talaga? Alam niyo bang hindi trip ng mga magulang ni Lucio ang mga pinost niyong videos? Paano nila ako nakita eh, hindi ko naman sila friends sa Facebook. Kasi tinag mo si Lucio sa mga video na yon. Malamang makikita nila. Ay, di sorry. Wala naman ako masamang intensyon dun. Mali ang intensyon niyo. Pati sa akin nag-iba ng tingin ng magulang ni Lucio. Grabe naman silang manghusga. Bagay sila na tumira rito sa barangay natin. Marami sila makakaparehas. Baka naman pwedeng kahit minsan seryosohin niyo itong mga sinasabi ko sa inyo. Sineryoso ko naman. Ayoko lang palakihin at ayoko lang mas lalong stressing ka. Paano ayaw niyong ma-stress ako yung mga sagot niyo nakakaputok ng ugat sa sentido? Sige na, buburahin ko na yung videos para hindi na pumutok ang ugat mo. Sana kasi hindi niyo na lang pinost eh. Ano magagawa ko na-post ko na? Sorry na lang para sa mga hindi malawak ang pag-unawa. Kahit sinong malawak ang pag-unawang iharap sa inyo, mahihila nyo para kumitid ang utak. Sigurado ako. Hindi kita pinalaki para manghusga ha. Nakakasakit ka. At ako ba hindi nasasaktan sa mga epekto ng ginagawa nyo? Apektado lahat sa akin dahil sa mga hindi nyo pinag-iisipang desisyon. Pinag-isipan ko lahat ng ginawa ko. Nagkataon lang na maling mga tao ang nakakita kaya hindi nila na-appreciate ang intensyon ko. Intensyon yung mang-inis at nakita nila yon. Kaya yun ang naging reaksyon nila eh. Sana masaya na kayo na nakapangbuwisit kayo ng araw ng mga tao. Sila lang ang nambubwisit ng araw nila. Kung kaya lang nilang buksan ang isipan nila, maiintindihan nilang walang masama sa mga ginagawa ko. Ilan na kami nagsasabi na hindi tama ang mga ginagawa nyo. Wala na kayong tama, Nay. Wala. Ang ipanganak at buhayin ka. Hindi ba tama yon? Hindi ako nakaimik sa sinabi ni Nanay Papa Dudut. Hindi ko na rin binalak na sagutin yon. Alam kong nasaktan ko siya sa walang preno kong bibig pero ganon talaga kapag napuno ka na. Tinalikuran niya ako at hindi na hinintay pang sumagot ako. Alam naman niyang wala rin akong panlaban sa huli kong sinabi sa kanya. Nagkulong siya sa kanyang kwarto at malakas na nagpatugtog ng rock music. Pero sa kabila ng ingay ng musikang pinapakinggan niya, dinig ko pa rin ang pag-iyak niya. Nasaktan ko si Nanay at aminado akong nasaktan ako nang makita siyang ganon. Yun ang unang beses na nagpakita siya ng ganon sa akin, Papa Dudut. Hindi ko yon napaghandaan. Nasanay kasi akong lagi siyang matapang at balahura kong sumagot.
Mahal ko si nanay pero maraming beses na sinagad nito ang pasensya ko. Nag-impake ako at tinawagan si Lucio. Nakiusap ako na pansamantala ay titira muna ako sa kanila. Alanganin noong umpisa si Lucio pero noong umiyak na ako ay pumayag na siya. Pansamantala lang naman ang pagtira ko kina Lucio. Nagpapalamig lamang ako sa mga nangyari sa pagitan namin ni nanay. Babalik din naman ako sa bahay namin at hindi ko pa kasi kayang harapin noon dahil alam kong magkakailangan pa kami. Nag-iwan ako ng sulat kay nanay na pansamantala ay magpapasama muna ako kay Lucio. Hindi naman niya sinagot ang sulat na yon at hindi rin niya ako minessage kahit sa Facebook or text. Nagsimula na akong tumira pansamantala kay Lucio. Inasikaso naman niya ako pero hindi pa rin nawala sa isipan ko si nanay. Bihira kong umuwi ang mga magulang ni Lucio. Kapag andun ang mga magulang niya ay madalas lamang akong nagkukulong sa kwarto ni Lucio dahil nahihiya ako. Baka kasi hindi pa rin nila mapatawad ang ginawang pagpo-post ni nanay ng malalaswang videos sa Facebook. Siguro inabot ako ng 2 buwan sa bahay ni na Lucio bago ako nagpasyang umuwi ng bahay, Papa Dudut. Nay, Uuwi ka pa pala. Kala ko hindi na. kailangan ko nang umuwi. Siguro naman ayos ka na. Hindi ka nagalit sa pagiging pakawala ko? Uy, may nasabi na naman ba ako? May mali ba? Ano yun? Huwag kang umiyak. Alam mo namang mahina ang nanay mo sa mga luha mo eh. Buntis po ako, Nay. Talaga? May mga naisip ka na bang kunin na ninang? Huwag kang kukuha rito sa barangay natin ha. Nako, walang mapapalang apo ko tuwing Pasko sa kanila. Nay, narinig niyo po bang sinabi ko? Oo, buntis ka. Congratulations! May intindihan mo na ako sa wakas. May kaibigan akong Obigaini. Doon ka na magpa-check ka para may discount tayo. Nay, buntis ako! Buntis! Ay hala, paulit-ulit? I-recommend ko ba sa'yo na magpa-check up sa Obigaini kung kabag lang yang nangyayari sa'yo? Hindi niyo kasi siniseryoso eh. Ano bang hindi siniseryoso? Ang dami ko na nga plano sa apo ko. Sa private school siya mag-aaral. Babawi ako sa kanya kasi hindi kita napag-aral sa private school. Siya lang apo ko! Hindi pa ako ready. 20 years old pa lang ako. 20 years old din naman ako nung nabuntis sa'yo. Hindi rin ako ready nun. Pero nung nakita na kita, walang araw na hindi ko piniling hindi maging ready. Paano ako magiging ready? Ayaw akong panagutan ni Lucio. Aba demonyong bata pala yun ah. Makinis lang pero napakasama. Ibigay mo sa akin ang address niya para maratrat ko. Ayaw din kasi ng magulang niya sa akin eh. Eh di ayaw din natin sa kanila. Hindi natin sila bate. Tayong 3 ng apo ko ang magkakakampi. Hayaan natin sila. Sabi ni Lucio baka raw hindi sa kanya tong dinadala ko. Hindi ba? Sa kanya po. Ano ba namang tanong yan? Nagtanong lang ako. Huwag ka magalit. Paano hindi ako magagalit? Lalaking walang ama tong pinagbubuntis ko. Matutulad ako sa inyo. Wala namang masama na tumulad ka sa nangyari sa akin. Maayos naman kitang pinalaki. Matalino ka. Alam mo ang ginagawa mo sa buhay. Madalas nga mas nanay ka pa kaysa sa akin eh. Kaya mo yan anak. Maniwala ka sa sarili mo. Hindi ko to kaya ng walang amang anak ko. Nakaya ko naman. Masaya naman ako. Makakayanan mo rin yan. Paano niyo nasabi? Aminado naman ako nung simula na natakot ako. Naisip ko pa nga ipalaglag ka eh. Kaso na naginip ako. Nanganak daw ako at kalong-kalong na kita sa panaginip ko. At yun daw ang pinakamasayang pangyayari sa buhay ko. Dreams do come true nga. Kasi totoong ikaw ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Kahit lagi mo kong inaaway.
Sabi ng magulang ni Lucio, hindi raw talaga si Lucio ang tatay ng pinagbubuntis ko. Kasi katulad mo raw ako. Pakawala. Huwag ka nang umiyak. Wala talaga tayong kontrol sa sasabihin at iisipin ng ibang tao. Pero may kontrol tayo sa buhay natin. Hayaan mo sila sa mga iniisip at sinasabi nila. Tanggapin mo na lang kahit nakakasakit. Tapos layuan mo na sila. Kasi alam mong hindi sila makakabuti sa'yo. Pero paano po itong pinagbubuntis ko? May experience naman ako sa pagiging single mom. Bea, kaya natin to. Magtiwala ka lang sa pakawala mong nanay. Kaya natin to. Nagdagdag pa ng biro si nanay pero hindi na niya naituloy dahil niyakap ko siyang bigla. Doon na kami parehong naiyak. Yun ang unang beses na niyakap ko siya at naramdaman ko ang takot niya. Alam kong natakot din siya sa nangyari sa akin pero dahil mahina ako at kailangan ko ng kakampi, kaya siya ang tumindig para sa akin. Siya ang naging pader ko. Na sinandalan kahit alam kong gusto na rin niyang magiba dahil sa takot sa pwedeng maging future ko at ng anak ko. Sa unang pagkakataon ay nagkasundo kami ni nanay. Masarap pala sa pakiramdam na maging kakampi mo ang nanay mo. Sana dati ko pa yung nakita. Pero may kailangan lang palang ituro sa akin ng Diyos para magbalik ako sa piling ng nanay ko. Ang nanay ko na sa una ay iniisip kong pakawala. Pero sadyang malaya at gising lang ang kanyang kaisipan. Kaya hindi siya magawang unawain ng ibang tao dahil nagtutulog-tulugan pa rin sila. Tulad ko. Minsan din akong nagtulog-tulugan pero ngayon ay mulat na at gising na. Sa ngayon, Papa Dudut, ay unti-unti nang napapansin ang tiyan ko. Nakikita na kami ng mga kapitbahay sa tuwing lumalabas kami ni nanay para magpa-check up o bumili ng mga kailangan para sa magiging anak ko. Alam naming pinag-uusapan kami ng mga marites sa daan pero mas lalo lang kaming nawala ng pakialam. Totoong hindi namin kontrolado ang iniisip at sinasabi nila pero kontrolado naming huwag magpa-apekto sa mga laman ng utak nila. Mas pinili naming ireserba ang enerhiya namin para sa mga mas magandang bagay. At yon ay ang pagdating ng panibagong blessing at aral sa buhay namin ni nanay. Ang magiging anak ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham, Papa Dudut. Naway mapakinggan ko po ito sa Spotify dahil doon namin madalas pinakikinggan ni nanay ang mga episodes ninyo. Muli maraming salamat po sa inyo. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Bea. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.